Live at the ASCOM Running Center. Right. Nakalive po ako ngayon. Tatapos ko lang pong mag-jogging dito sa ASCOM Memorial. Ano po ito? 1 kilometer yung iikutan mo. Ayan, 1 kilometer. Ang dami nagja-jogging dito. Sarap magpapawis sa umaga, mga kapatid. Grabe. Sarap. Naka 5K ako. 5 kilometer. Ng oras. Lipat lang natin yung camera sa kabila. Ano ba ililipat to? Yan. Yan ang ASCOM. Ang oras alas 6:30. 1 kilometer. 1 kilometer. Ngayon lang ulit tayo nag-live. Pawis na pawis. Pawis na pawis tayo. Magpipiga tayo ng pawis sa ating yan. Ito po. Yan. Grabe. Ang dami pong nagja-jogging dito ngayon tuwing umaga. Yan. Yesterday in my Russia. Pinugina pa nila eh. Halo, nakar na. Nakar na. Abay bayani. Balaot la. May itong na akong painawa na kanina. Balaot la. Sino kita banda ka rin?
Yesterday, when I was young. Welcome to live at Asco Memorial. Punyaman mamang sir pag mapagal na. Kaya itong itong mag-jogging na mataba. Punyaman mamangan kay ba't mong mapagal. Kanano kakakaw mga yayat yan. Kaya kahit ako, almusal ko, madami. Tuyo at saka pretong itlog lang, ayos lang. Kesa naman sa hindi ka naglalakad. Oo. Puro pain lang. Sa gabi ka dapat bigyan ng kambagya. Basta na magpakabe. Yan. Po, napakarami nagja-jogging dito sa Ascom. Ascom, Sampaloc, Apalit, Pampanga. The best. Ako isa lang kayo, ako hindi na makaupo. Ganda na. Yesterday, yesterday. Ay, madam. Take on that. Okay. Goodbye for now. Live. Thank you very much for watching. Maglakad na pa yata rin kaya. Kilometang pakadwa, pababon na tabo noon eh. Ano? Atong yamo. Pag yan yung gabong makatamul.